katropa, welcome back again sa aking channel. Kung bago ka pa lang sa aking channel, huwag mong kakalimutan mag-like, share, subscribe, then click mo na rin yung notification bell para ma-update ka kung may bago kong upload. For today's video guys, is tuturuan ko kayo at isi-share ko sa inyo kung paano ba gumawa ng YouTube thumbnail gamit lang inyong mobile phone. So kung di mo pa alam kung paano, just keep on watching. So let's start our tutorial guys. So first, let's go to the Play Store or App Store. Then, i-search nyo lang yung PICSART and Fonto Text on Photo. So una nating search is yung PICSART. So, kailangan yung i-download to mamaya para meron tayong pang-edit ng ating thumbnail. So lahat nandito na to sa PICSART. So yan. Then next naman is yung Fonto Text on Photo. Fonto Text on Photos. So yan yung may parang color red yung logo niya na may pencil. So ito, download nyo rin to. Pag na-download nyo na guys, so let's go to PICSART first. So yan. So i-click nyo yung plus sa baba. So yan. Then punta kayo sa all photos. So mamimili lang tayo guys ng isang photo na i-edit natin para sa ating thumbnail. So ito. Then next is punta tayo sa tools. Then ika-crop natin siya. So yan. Kayong bahala kung anong gusto nyo, kung ika-crop nyo ba o hindi. Then next is punta ulit tayo sa tools. Then i-click nyo yung free crop. Then click nyo yung person. So hintayin nyo lang guys na mag-loading. So yan, naglo-loading siya. So yan guys, okay na siya. Then next step is i-erase naman natin yung sobra. So yan, buburahin lang natin yung parang sobra dun sa may gilid niya. So yan, erase. So yan, erase lang natin. So pag gumagawa ko ng thumbnail, ganito yung ginagawa ko. Dapat walang makikitang masyadong gilid-gilid. Dapat medyo maayos para mamaya ay design natin sa ating thumbnail. So yan. So i-click mo yung arrow. O yan, pwede na siya guys. Then isi-save na natin to. So pag na-save na siya, punta tayo ngayon sa my border. So yan. Ito yung parang magiging outline ng ating picture. So mamili lang tayo ng color. So yan. So pag nakapili na tayo ng outline, so punta naman tayo sa fit. Then next step is i-click nyo lang yung ratio. Then piliin nyo lang yung size ng YouTube. So yan. So pag napili nyo na itong size, so yan, i-move lang natin yung mismong picture. So yan, medyo okay naman na. So click tayo ng mismong pinaka background niya. So ito guys yung napili kong background. So kung okay na guys, isi-save na natin to. So yan. The next step is pupunta tayo sa may Fonto app. So yan, click lang natin tong Fonto app. Then i-click nyo yung parang image. So sa taas. So yan, then click nyo yung parang pencil sa taas. So mamili lang tayo ng text. So ito yung ginagamit ko sa aking mga thumbnails. So yan, i-type lang natin how to make YouTube thumbnail. So yan. So ito muna, how to make YouTube. So i-align natin siya sa center. So yan. Then next is i-adjust natin yung size. So yan, ayusin lang natin. So maglagpas. So pag medyo okay na, so type natin ulit how to make YouTube thumbnail. So yan, i-adjust lang natin tong size niya. So yan, kapag okay naman na yung size niya, so yan, next step, punta tayo sa style. So dito, lalagyan natin ng pattern sa likod. So
Yan, may block para makita. So yan, lagyan natin ng question mark. So yan, stroke tsaka ano lang, color. So my style. So yan, move lang natin. So kapag okay na guys, is-save na natin. Then next step, punta tayo mismo sa may PICSART ulit. Then click nyo ulit yung plus, then all photos. Then i-click nyo yung in-edit nyo sa photo. So yan, then mag-a-add lang tayo ng photo. So i-download ko tong mga apps na aking nagamit. So in-screenshot ko rin yung example ng thumbnail. So yan, ang gagawin ko lang is i-crop ko lang tong mga to. So yan, i-crop ko to isa-isa. So yan, next, move lang natin yan mamaya. So crop nyo lang guys. So kayong bahala kung anong gusto nyong ilagay na images sa inyong thumbnail na related mismo sa inyong vlog. So yan, maglagay lang kayo ng mga pictures or images na relate dun mismo sa inyong vlog. So yan, yung gagawin ko, de-design ko lang yan dito. So yan, adjust ko lang. So ito, papalakin ko lang tong picture ng thumbnail. So yan. So kapag okay na, isi-save ko na to. So yan, na-save na. Then next step is, pupunta tayo mismo sa may YouTube Studio. So dito na guys, lalagyan na natin ang ating YouTube thumbnail. So first, punta tayo sa dashboard, sa taas. Then, i-click nyo lang yung videos. So, yan, nandito na tayo sa videos. So, for example, papalitan natin yung mismong thumbnail. So, i-click nyo lang yung mismong video. Then, i-click nyo yung parang pencil sa taas, sa upper right. So, yun. Then, i-click nyo yung edit thumbnail. So, yan. Then, i-click nyo rin yung change. So, yan. So, andito na yung mismong YouTube thumbnail na ginawa natin. So, yan. Then, i-click nyo lang yung select. Then, after select, isi-save na natin yung mismong ating thumbnail. So, yan, na-save na. Next step is pupunta naman tayo sa may YouTube. So, punta tayo ngayon sa YouTube. So, click nyo lang yung ating account, then your channel. So yan, check natin kung na-save na. So yan, na-save na guys. So yun na guys, ganun lang kadali kung paano gumawa ng YouTube thumbnail. So comment down below kung may gusto ka pang malaman about tutorial. So i-comment nyo lang dyan sa baba kung ano pang gusto nyong tutorial ang gawin ko. So para sa susunod na vlog, isi-shoutout ko kayo. Then please guys, don't forget to subscribe to my channel, Rob's Vlogs. See you again guys in my next vlog.